Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon. Ako po ay isang OFW na nagtatrabaho po dito sa Saudi Arabia. Kumusta na po kayong lahat mga kabayan? And welcome back to Bernard T. Gabaon YouTube channel. Current Events Comparative Point of View. Sa umagang ito ay gusto ko pong iparating sa lahat ng mga kapwa ko Pilipino ang aking sariling opinyon patungkol po sa PhilHealth. Dahil yan po ang pag-uusapan natin sa umagang ito. Abangan pagkatapos nito. At yun nga po, hindi po lingid sa atin, mga kapwa ko Pilipino, ang nangyari sa PhilHealth. Sa PhilHealth po ay nagkaroon po ng hindi magandang pangyayari. At ang bawat OFW na kagaya ko, kami po ay umaasa sa PhilHealth. Bago po kami umalis, papalipad, papunta dito sa Saudi Arabia, ang aming agency ay kinakaltas po ang 2,400 na pambayad namin ng PhilHealth. Kami po ay tuwang-tuwa dahil alam po namin na ang aming pamilya, dahil kami po ay membro ng PhilHealth, para ninyo pong sinasabi na nasa gobyerno po, mahal na mahal po namin kayo, parang sinasabi nyo na umalis ka, sagot ko kalusugan ng pamilya mo. Parang ganun po ang pakiramdam po namin sa aming puso pag kami po ay umalis dahil po sa PhilHealth at dahil po sa batas na PhilHealth. At isa rin pong utang natin yan sa mga nag-akda ng batas na yan at ang pinirmahan po ng Pangulong Fidel Valdez Ramos 2 dekada na ang nakararaan. At isa na po ako na nagbinipisyo ng PhilHealth, lalong-lalo na sa aking mga anak at ganon din po sa akin, sapagkat sa tuwing umuwi po ako dito sa bansang Saudi Arabia, nagpapa-general check-up po ako at napakababa lamang po ang aking binabayaran. Halos sa mga laboratory ko, sa mga check-up ko, wala po akong binabayaran dati at mga gamot lamang ang aming binibili. Kaya't maraming salamat sa nag-akda ng PhilHealth at maraming salamat sa government project ng PhilHealth. Ngayon po, sa hindi po inaasahan, ako po ay nalulungkot sa nangyari po sa PhilHealth. Noong dati umaalis po ako dito papuntang Saudi Arabia, nagre-renew po ako taon-taon 2,400. Last 4 months ago, nagpa-compute po ako kung magkano po ang premium ko, magkano po ang babayaran ko. Sa bagong batas po ng PhilHealth ay nag-compute po sila ng 19,000 per annum. Sobra po akong nalungkot dahil bakit ganon? Ang pumasok po kasi sa aking isipan, nung 2,400 pesos lamang ang bayad ay okay naman po. Itong next na nagpa-compute po ako ay ang lumalabas po ay 19,000, more than 19,000 pesos. Which is, pumasok agad sa isip ko, hindi ko naman po sinasabing negative, okay lamang po yun, pero paano po yung mga ibang Pilipino na walang trabaho dyan sa Pilipinas? Paano po yung mga kapwa ko Pilipino na mas maliit pa ang sahod kesa sa akin? Ano po ang mangyayari? So nasaan na po yung salitang sagot ko ang kalusugan mo dahil membro ka ng PhilHealth? I think yun po ang isang slogan ng PhilHealth na wala po yun. So hindi ko po inaakusahan ang mga taong nandiyan sa gobyerno. Ako lamang po ay umaapila na sana ang mga pangkalusugan na programa ng gobyerno, kapag gumawa tayo ng hindi maganda, isipin po sana natin yan, ang PhilHealth, sagip buhay po yan. Pag sinabing sagip buhay, yung kapwa ko Pilipino na walang-wala, kung may sakit siya,
Alam nyo naman ang sitwasyon sa mga ospital sa Pilipinas. Hindi ko naman po linalahat. May mga instances na pag wala kang pera, hindi ka nila tatanggapin. Marami na pong namatay na mga kapwa natin Pilipino na hindi nila inasikaso sapagkat walang pang-down sa hospital. Marami pong ganyan na nangyari sa Pilipinas. Kaya inuulit ko, maraming salamat, nagpapasalamat po ako sa PhilHealth. Ngayon, alam ba natin mga kapwa ko Pilipino, mga kapwa ko nagmamahal sa amin, mga ibinuboto namin na mga namumuno sa amin, alam namin, ramdam po namin na mahal nyo po kami. Mahal na mahal nyo po ang inyong mga kapwa Pilipino. Alam nyo ba na yung mga nanganganak na minsan cesarean ay napakalaki po ang bayad ng cesarean. Dahil ito, lagi kong na-observe. Simula pa nung hindi pa ako naka-abroad hanggang nung nag-abroad ako, minsan pumapatak ang bayad nila 35,000 cesarean. Minsan walang pambayad yung mga kapwa nating Pilipino. Pero dahil sa PhilHealth ay nakakapag-cesarean po yung mga buntis. Mayroon din po mga instances na yung mga may operation, halimbawa ng mga na-accident at kung ano pang klaseng operation na covered ng PhilHealth ay napakalaki po ang babayaran. Pero bumababa at kaunti lamang ang binabayaran ng isang member ng PhilHealth. Alam ba natin po, napakalaki pong benepisyo yan sa bawat Pilipino. At sa mga kapwa ko na nagtitik na po ng medicine, may maintenance na po. Dahil po may naitutulong po ang PhilHealth dyan, maraming salamat po sa programang PhilHealth. Sana maayos po ang patungkol po sa PhilHealth, sa insurance, dahil napakainam po ang naitutulong ng PhilHealth sa bawat Pilipino. Isa na po ako dyan, inuulit ko po, marami po akong nabenepisyuhan. Sana kung itaas man nila ang premium ng PhilHealth ay wag naman po ganong kataas. Yung 2,400 yearly, kahit sana tumaas muna ng 1,000, hindi po sana masakit sa bulsa ng bawat Pilipino. Kaya wala po akong sinisisi sa nangyari po sa PhilHealth, dahil bawat tao may sariling konsensya, bawat tao may sariling damdamin, bawat tao may pananalig sa Diyos. Bahala na po kayo kung ano ang iyong pananaw patungkol po sa PhilHealth. May mga nangyari na po patungkol sa PhilHealth. Isa sigurong repentance, dahil ako po ay isang born again Christian. Sa isang repentance, maaari siguro yan pakinggan ng Diyos. Kaya sa umagang ito, yan lamang po ang masasabi ko sa patungkol po sa batas na PhilHealth. Inuulit ko, wala po akong sinisisi. Hindi rin po sumasama yung loob ko, dahil hindi po ako ang huhusga sa bawat tao. Alam nyo na mayroon lumalang sa atin, yan po ang magtatama ng ating mga maling ginagawa. Kaya maraming salamat kapwa ko Pilipino, sa lahat po ng mga viewers ko at mga subscribers ko po. Maraming salamat. Pasensya na po kayo, hindi po ako nakapag-vlog sa aking bahay. Dito po ako sa site dahil busy po kami sa aming trabaho. Mabuhay po kayong lahat mga Pilipino, sa lahat po ng mga leader ng bansang Pilipinas, mabuhay po kayo. Sana tulungan nyo po ang bawat isa para ayusin at isaayos ang ating mga problema. At ang masasabi ko, bago po ako mag-end ng vlog kong ito,
Kung hindi ka pa nagsusubscribe, isubscribe mo na yan and hit the notification bell para lahat ng bago kong upload na video ay mabigyan ka ng notification. At i-likes mo na rin yan, share, at kung gusto mong mag-comment ka. Yan lamang po ang gusto ko pong ibahagi at sana po ay nakatulong ang vlog na ito. Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon ng Candon City. God bless you pong lahat.